ito na nga. Excited, di ba? Masaya kasi sa haba ng panahon na wala tayong face-to-face Safford seminar. Jokes. Puro Zoom lang. Ngayon, subukan na natin yung face-to-face. So, ayan. Nandito tayo sa isang hotel na kung saan magaganap yung face-to-face na seminar. Welcome to Grand Astoria Hotel. Akyatin natin. Tingnan natin yung mga kasama natin kung marami ba talaga sila. So, yan, kapapart. Alright. Di ba masaya? Face to face tayo, no? Ito ang advantages pag face to face na yung seminar. Meron merienda. Face to face seminar. Alright. Di ba masaya? Pag face to face tayo, no? Alright. It's currently, yeah, very good. Pero mañana, asiguro transparency, klaro. Kung sa crystal pa, klaro na ako makita kung naon diyan, no? Kung kisa bagay ko. Example, si Lolo, manager. Si Apo, treasurer. Hindi pa, diba na? Si Lolo, manager. Si Apo, treasurer. Third man na siya. So ito na nga. Excited, di ba? Masaya kasi sa haba ng panahon na wala tayong face-to-face seminar, puro Zoom lang. Ngayon, subukan na natin yung face-to-face. Ayan. Hanggang bukas, mag-face-to-face pa rin tayo. Safford Jokes.